Matagal na ka naman nakitanda ka ng may pag-asa dapat bakit di ka sagutin. Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Ang damo ng iyong nagkakasayot, umuna kitang kita sa Facebook. Kakaiba pa ang iyong pangalan, para kung mahirap mong hawakan. Wala nang akong ibang nangyari, aking pagkasalamat na ipagkakang dumating. Hindi ka ba baliwalain, makasama lang kita, yun lang ang aking hiling ko. Ilangan ka na hindi dumadaw, alam mo bang hinahanap kita araw-araw, gabi-gabi ako hindi mabagali. Inaalala ko ang mga bawat sandali. Hindi ko lang malayan, kaya mga ang matagal ko nang hinihintay. Ang tanging guro mo, nalaman ba ang tunay na kasama ko? At kahit anong gawin, limutin ka. Ikaw pa rin ang gusto kong kinikisla. I don't want to do anything I'm gonna say. Every day na kita ako'y nagkakayan. Ginagagalaw, ginagagayuan sa iyong ngiti. Ako'y nahuhumalik at sa tuwing ikaw ay palagi kang nababalik. Salamat sa pag-ibig mo. Tingin mo lagi kang nasa puso isip ko. Isip ko, inaamin ko na namin. Salita, namin. Salita, piling ko pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung di ka para sa body kita. Di ka para sa body kita.
naman hindi mapagsabi. Iisip ka tuwing gabi. Yung lang na naman ang bawat sandali. Walang problema kahit sobrang traffic sa traffic. Basta't ikaw ay atrasan puro agad. Kahit ano man ang biyahe, ano man ang gagawin, nandiyan ako lagi. Ano man ang mangyari. Sobrang iba. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Hindi ako kahit maraming sa'yo. Tayo lang. Inisisigan at pinag-iiba-iwasan. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at salamat lang iba. Gusto ko lang naman ang lamang yun. Di na kong pinagalitan natin ito. Maybe I want you back right now. The way you look in the picture now. Eh, Void, I'm Sakdan host. Maraming salamat, Void. Abang ka ba, Void? Wait, bibigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, bro. Baba ka ba, bro? Ay, daan natin.
Tuso Coast. Salamat Kuya Ka-Judy. Salamat Kuya. Kamusta diyan Kuya? Kamusta diyan? Kamusta diyan Kuya? Kamusta diyan? Ayan Kuya, may hagdan Kuya.
Yo, kuya. Hello, Sir Kulot. Tamsak Epa, Chris. Salamat sa patamsak Epa. Kamusta ka Epa? Ay, isang mega love shoutout, Ma'am Epa. Pasensya na kanina, no? Nasa sa LS mo kanina Epa. Nagpapatulog ako kay Andre. Kamusta ka na? RR Mix TV, mega love shoutout. Host. Yan, may jacket ka na. Pasensya na kayo ha, wala pa talaga akong boses ngayon. Mag-iisang linggo na. Sige, ako sasalo niyan, ako sasalaw. Baba kayo bahay guys. Ayudahan ko kayo. Tawa ba yung naibaba ko? Salamat sa patamsak. Mega love shoutout. Epa, no? Na-disconnect, Epa. Akyat ko ulit. Kuya, akyat siya na sa Epa. Sige. Na-miss natin to eh. Welcome natin yan. Epa, akyat ko ulit, Epa. Ayan si RR Mix. Nagbaba ng bahay. Epa, akyat ko ulit, Epa. Sige. Kwentuhan lang tayo, kwentuhan. Hindi ako makapagpakita sa camera, haggard ako eh. Ako ay Okay lang kayo, galing sa duty. Air supply. May request ba? Oo, meron. Kanta ka? Sige. Banatan kuya. Ano ko lang yung isa kong cellphone, medyo bumabagal. Epa, akyat ka ulit, Epa, kasi na-disconnect yung May request ko lang. Yung pag-akyat mo kanina. Sana si Epa. Sige bro. May Epa Chris Impress. Ayan. Akyat po kayo, ma'am. Sana siya. Dito ako sa bahay mo, bro. RR Mix. Inuubo pa rin ako eh. Ako nga rin eh. Pero ano lang. Timing lang yung pagkanta. Oo. Ako talaga isang linggo na walang boses. Nag-supply ka agad ha? Epa, akyat ka na Epa. Nasaan siya? Sige, hintayin lang natin si Ma'am Epa. Saka tayo... Inom ka muna maligamgam na tubig ka, Duty. Sabi ni RR Mix. Red Doors iniinom ni Kuya ka, Duty, bro. Oo. Red Horse na puti. Ito na sa Epa. Teka lang, kukuha lang ang honeybee. Honeybee with calamansi. Ito na siya. May galap shoutout, Ma'am Epa. Hindi, mapakita ka nga. Sige nga. Bakit ka tawang-tawa ka sa avatar ko? Namimiss ka namin. Naka-duty, hello. Ang ganda ng avatar mo Ay, teka lang. Maghihilamos lang ako at ako magpapakita din. Tawang-tawa ka sa avatar ko. Hindi kasi nag-chat kami ni Kuya Ka-Duty kanina. Sabi niya Kutlot di ako nagre-reply, tamad ako magbasa ng message at saka binabasa ko lang ng message, yung message ng anak ko. Nang bumabasa ng message niya, bakit nga si Relton hindi ko nare-reply. Kahit nga sina Angeli, sina Bats, hindi ko masyado. Hindi na nga ako nangungulit, di ba? Alam mo naman ako kulot. Huwag mo lang akong kulit. Pag okay ako, okay na ako. Kaya ayoko lang kasi kapag hindi ako sumasagot, nakulit ako. Ayoko lang. Kaya ayaan mo lang. Natural lang yun, basta buangit ka. Tamad talaga kasi ako tamad akong mag-messenger lalo. Pag nanonood ako, ayoko nang may chat. Talagang buangit ka lang talaga. Natatawa si RR, oh. Oo, nandito anak ko. Nandito yung anak ko.
Sa kabilang cellphone. Hindi mo Sige. marinig yan. Tapos dito ako sa kabila manonood ng Sige. ng K-drama. K-drama ko. Umakyat lang ako. Na-miss ko din. Kamusta kanina yung lakad nyo? Wala, kumain lang kami. Kumain lang kami kasi. Marami Kumain kayo? lang kami. Marami. Dalawa lang kami ng pinsan. Dalawa lang kayo? Tamad. Tignan mo yung mata ko kakatulog. Dugay-dugay baboy ka na. Baboy na nga ako. 56 na yung kilo ko. Wala akong pakialam. Alam ko ba bakit? Nasarap ko yung kumain. Alam ko ba? Hello, host. Ganda, sabi ni RR Mix TV. Hello, RR Mix TV. Wait, ilipat ko yung anak ko sa isa kong cellphone para makapanood ako dito ng habang nag-ano ako. Wait, hanapin ko isa kong cellphone. Diba? Kuya ka, Jyoti, binatan mo dyan, ha? Pagtapon ko to lahat yung 4 na cellphone na to. Okay na ba mga phone mo? Ito na lang yung isa na lang hindi. Ito na lang yung hindi. Sa next Very good. Sa next sa Sunday, next Sunday ko to papaayos. Iyan naman tayo sa mga cellphone mo, no? Sa next Sunday ko to papaayos. RR Mix, dito ako sa bahay mo, ha? Wait lang, RR, try ko kung mayunahan kita. Kuya ka, Jyoti, banatan mo dyan, ha? Lipat ko yung anak ko sa kabilang cellphone. Direta na sa piyak na ka. Gagamitan ka kung iPhone na. Makinig kayo guys kung ano pinagsasabi niya. Naka-off cam ng... Hello dyan sa baba. Masakit tiyan ko. Kakakain to ng kakakain. Damo ka. Umugin na lagi na. May pagkain pa nga ako dito. Kasi sa tabi ko puro pagkain ito. Sa baba dyan puro pagkain. Manati lang. Wala ka na tingog, George, ha? Wala na, gid. Napaos ka kulutaw, nagkanta ka, nag-concert ka. Hindi, 1 week na rin. Oo, nag-ibig ka. Hi, RR Mix Vlog. Bigyan kita 10 RR Mix, ha? Dito ako sa bahay mo, RR. Nakasya ba yung nakapin? Hindi naman, Sulpico Twins naman yung nakapin. Hindi, pipin ko sa kanya. Bigyan kita, RR. Kung trip ko lang mag-ayuda, bigyan kita. Ito. 417 pala. RR, unang ayuda sa'yo, RR. Hello. Kuya ka duty. Hindi kita mo din ako, RR. Nag-usap kami kanina ni Kuya ka duty. Sabi ko, wala lang chance na makasabay kita sa LS. Sabi ko, mabisi ka sa sa K-drama. Uy! Nami-miss kasi namin yung siyempre. Alam mo naman, yung kulitan. Hinayong ko lang nakakaigahod kag-aari ko sila. Ingan niya kasi. Nandito ako sa iyo, RR Mix Vlog, nanonood pa ako. Wait lang. May log shoutout, RR Mix. Yan. Hindi kita mo lang ako, RR. Skulot na bala, magbaba na mga ito. Banata mo yung kag-duty, manonood ako ng K-drama. Feel ko umakit nga ng edis. Talaga ba? Ano nga ba yung K2? Bago na naman kasi ito. 3. Iba yun. Bago na naman K-drama at panood mo? K2 episode 3 English. Oo, bago na naman to. Ubusin mo lang lahat ng K-drama. Ganda yan. Ilang beses ko na to napanood, 3, pang-4 na to ngayon. Ganda kasi yung story. Unang dikitar R. 421 sa R, bilis naman. 422. Bigyan kita 5 lang Guys, di kita mo siya, guys, sa RR Mix, di kita mo siya pag-crush yung binaba ng binaba ko bago ngayon. Ilang linggo ba nawala sa nag-off-air si Ma'am Epa? Isang linggo. Sobra may. Oo. Tamad kasi ako. Kasi nung after birthday, wala na. Nagpapataba yan. Tapos nung after mag-birthday, hiniram ko yung kasi? B8 ni Kuya. What kasi? Pangalawa sa RR Mix Vlog. What?
Higher than sa 10 ah. Kasi what are you talking? RR Mix, paki-share mo sa Kuya, tropa bahay natin. kuya ka-duty. Ha? Bahay kuya ka-duty. Hindi na muna. Pangalawa kay kay... Nakapahinga ako sa grade 5. Oh, very Kaya good. nga mo muna kuya ka-duty. Oo. Pangalawa. Salamat po sa support mga host. Walang anuman, RR. Banatan natin yan. RR, Bigyan kita 5 RR. Pangatlo na to. Kuya, sabihin mo sa pakitawag ko si Sir FM. Kuya, sabihin mo sa mga friends mo na na ayudahan ko sila ngayon. Papuntahin mo sila. Oo. RR, pakisuyo. Pakitawagan si Sir FM at saka si Oo. Kasi Si Ma'am gumagana Rona. yung mga ninja ko ngayon. Excuse me. Loyo, kung mag-ayuda ko yun, kulot si RR lang ayudahan ko. Oo, sige ako lang. Tumataba ka na talaga, no? Kain kasi ng kain yan. Oo, marami sa. Tingnan nyo, tinapay kayo lahat to. Yun no, baka naman. Ito, sandwich to. Hindi ba naman ako makahataw sa pagkanta kasi inuupo din ako. Oo, talagang sobra talaga, kuya. Ang tagal, 1 week almost. Bakit ka na na-october? Anong pinagagawa mo? Hindi na ako nag-excuse mo ng October. Niya ka ba? Hindi, nalungkot kasi ako biglang nawala eh. Nalungkot yan eh. Kaya ka na ma-off? Oo. Nung malungkot yan, inabot kami ng 2 a.m. Tama na, tatlo lang iyayuda kaya tamaran ko magayuda ko. Balak. Sige lang, eh. RR, binigyan ka na ni Epa Chris, ha? Pakidikita na rin yung binaba ko, RR. Kaya Epa Chris yan. Nag-share na ako mga loads. Sige, salamat, Ay, RR. sana all Salamat. nagkikay-drama. Ito lang yung happiness ko, kuya. Oo. 오늘 아침에 블랙스톤에서 자네 신원조회 결과 받았어요. Ano mo sa camera para manood na rin kami. 나만 보고 폐기했습니다. What? 오늘 자네를 Ako narinig niyo yan. Manang. Panahugay ka manang yung mama. Kasi, what are you talking? Always what? Sa shoutout daw namin yan. Shoutout sa baby. 이제 적의 공격을 일관할 수 있는 최고의 디펜더야. 게다가 이제 주인을 볼 수도 없게 됐잖아. 경원으로서는 Dumaan ako kay Rowie. May doon. May nanggugulo. Naka-live ba yan? Bakit? May nanggugulo sa LS niya. Bakit? Ano sabi? Maraming message. Tapos, dinidelete. Dini-remove. Eh, sabi ko mag-end ka. Ang dami Sino talaga. nagre-remove? Hindi niya kilala. Hindi niya kilala. Eh, sabi ko mag-end ka. Shit! Ayun, nag-end. Oo. Ang dami talagang nung Kasi mangungulit lang yun ang mangungulit. Oo. Hayop na tao yun. Ganyan talaga. May mga tao talaga. Oo. Langisda doon eh. Sinuwerte ako ng isang gabi. Bakit naman? May napuntahan kasi ako na ako ay 465. Binawang 505. Hindi nalagas. Oo, pachamba kasi yan, kuya. Pachamba yan. Bumaba lang siya ng 2 tapos bumalik. Ang inyong nilagas ako, 200 plus. Oh, ang dami. Oo. Tapusin mo lang yung 1K. Kulot ayaw nila magkarga kasi ng WH na hindi ka 1K kasi malalagas. Oo nga, kaya nga.
Ah, ganun ba yan? 최고의 공격수로 Mm. 동물적 감각을 가진 자네야말로 이젠 적의 공격을 읽어낼 수 있는 Kain Pero tayo. syempre kagabi Ay, mix sa vlog. May galabi shout out. Kain na naman. Hindi pa ako nag-dinner. Kasi masakit yung chan ko. Hindi pa ako nag-dinner kulot. Kasi masakit yung chan ko. 나한테 아직 so excited ko syempre kagabi nag-LS ako ng isang oras Sana all. as May 5th mabuti yun, kuya. grader. Tapos ubos na yung sa stream yard ko. 이렇게 만든 또 Pero ang chocolate kung paano mag Sa sinag. February na ulit. Hindi, pwede yan kuya kadot yung sinag ka ulit. I-delete mo account mo. Paturo ka kakakulot. Pwede yan? Kuya, akala ko Ah. kanina nung sinabi mo na nawala na yung StreamYard. Akala ko joke mo lang yun eh. Naubos na yung ano ko, oras. Hindi, pwede yun madelete. Paturo Rowena ka. Vlog, HK. Mega love shoutout, Ma'am Rowena. Ayan, paakyatin niyo si Ma'am Rowena. Kakanta yan. Rowena, baba ka ng bahay, Rowena. Gusto sa patusok. 세상에 관심 끊어지도 Member mo ba to, Kuya Kajote? Oo, 4 lang naman kami. Oh, banat. Tapos ini-add ka namin. Oh, banat. Oo. 야 김창사 Ang iba papuntahin mo, Kuya, para ayudahan natin, Kuya. Ang ulit palang bahay Wala na akong charger kulot lobat. Tulog na siguro si Sir FM galing sa Thailand. Okay lang. Rowena, pakidikit na lang yung sa pin, sa pin natin, Rowena. Na kay Epa Christian. Oo, ma'am. Pakindikitan mo si Ma'am Eva Chris. Nanonogod din yan. 뭐가 좀 어떠십니까? 걱정해 주신 덕분에 황송하게도 Akyat ka din. Sana all nakaakyat. 모습이요? 에이 Akyat ka din. 좀 지켜보셔야지 Akit ka din po. 아닙니다. 나란 일에 바쁘십니다. Kasi nagkukwentuhan lang naman kami. Kasi si Sir Kulot at saka ako. Friend namin yan si Ma'am Namiss Eva. kasi Na-miss nila. namin. 실장님까지 청량한 Para ni kulot din na talaga ako. Busy kasi ako this past few days. Kaya pagod ako pag gabi, pagod na ako. Kaya nga. Hindi ko naman inaasahan na akyat ka ngayon eh. Hindi naman manononog, lang, nagkukwentuhan lang naman. 저희 선친이 Nakita kasi kita na ganyan. Kaya sabi ko umakit na ako. Katatapos ko lang maligo. 그리고 저희들이 Nagulat ako kanina kasi biglang, di ba nag-notification yon may live si Ma'am Eva. Salamat kay Ayuso. So yun, Feel ko solid lang. agad. Rowena, dito ako sa bahay mo. Basta pag feel ko lang. Kain tayo guys. Rowena, kain tayo ba? Dito ka din ako. Banat lang. 지금의 우철 Pandaway siya nakapin. Saan mo nakapin? Baka may request ka dyan. Kayo, yung nasa baba. 속히 피하시길 빌겠습니다 Banatan mo, Kuya. Itatiming ko lang sa boses ko kasi inuubo ako eh. Oo. Huwag lang medyo malakas. Kamusta sa Dre Kulot? Kailangan ito, Grabe, na isa? Napalampang na git. As in. Buti nga wala makatutok na kay Hindi siya lang kasi kaso sa akong dubong. Air supply. Hindi kaya ng air supply kasi inuubo Siya ka ako. bakal bulong ko. Hindi ka pa niya ayos. Sige, anong klase sa air supply? Nakano ka na? Nako tayo doon. Gano ka? Baka air supply na siya, Armix ba? Nakamute ka na naman. Sino? Hello? Si RR Mix. Air supply daw. Wait lang. Yung kaya mo lang ka-duty, sabi ni RR Mix.
Rowena, isang ikot ka na, Rowena, ha? Diyos mo Rowena, talaga isang ikot makiuda ka na. kulot. Ako lang Talaga. isa. Pahinga ka lang dyan. Sobrang busy nyo talaga siguro, no? Chinese New Year kasi. Nagpipintura kami buong bahay kulot kaya Ay, nagmamasid grabe. ang hagod sakit ng tugto kaya yun. Nagpipintura kami buong bahay kaya buong bahay pininturahan namin. Sana pinituruhan mo din yung ano, yung mga tao dyan. Hindi pa tapos Pininturahan mo yung mukha. pintura kulot may bukas pa. O yung mukha ng mga tao dyan, piniturahan. May bukas pa kaya masakit yung tugto. Hindi pa tapos yun. Nahihilo ako, host. Isang ikot lang, Rowena, isang ikot. Oh, ito na. From Air Supply. Kaya late ako natapos ng trabaho. Buti I naman was ako kanina. down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My Wala naman, Rowena, wala heart naman. always seems to drift from day to day, Dikitan nyo lang siya. looking for the love never came my way. Then you smile, and I reach out to you. I could tell you were lonely too. One look, then it all began for you and me. The moment that we touched, I know that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life, where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the In the world world. tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I breathe, still I've never thought I'd come this far. But miracles came true. Okay lang, Rowena. I know cause here we are, two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the Busy kasi world, mga tao. I just can't believe you're mine. In my life, everything was wrong. Something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Ay, kaya ka Diyos, eh, tumaba ako sulat ng wala ko yung panahon. Oo nga. Kain na basta ako ng kain. Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew. Since you come to me somehow, baby, love is here. Hi, Army. Tuloy na. Kain tayo, be. Kain tayo. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life, everything was wrong. Something finally went right. Now there's two less. Inuubo ka. Okay lang, kuya. Pangalawa na to. Ate Rowes, hello. Ate Rowes, hello. Hello, be. MJ Morales, sir, may ano ka na? May jacket ka na. Sis Rowena, Thank you saan very ka much. dito sa Hong Kong? May kamatis. Inalis ko kamatis. Kaya ako kumain ng kamatis.
Ilan na WH mo, kulot? 아까 그 흰머리? 장난해 Ang 지금. ano? 그 사람이 1.6 ata, 1.7. 근데 아마 사모님이랑 당신 죽이려던 것도 Salamat, kulot. MJ, ano? Baba kayo, bye, guys. Ayudahan ko kayo. 오케이. Dikitan nyo, guys, yung nakapinasi. Kaya pa, Christian. Yung Bakit nag-iisang, ako ano? binigyan? Business ako. Yung nag-iisang mentor ko sa, ano, sa YT. True, pero tinutupak nung nakaraan kaya hindi na ano. Oo. Nope. Matagal kaming nag-break sa, ano, sa pag-LS. Hindi ko inaasahan na akyat ngayon. Mag-mention po sino dumikit sa akin guys sa suklaan. Oo. Ito yung Mention taong lang naging po. mentor ko sa YT, guys. Uy, huwag Kaya kang pa, masalita na mentor. Parang abnormal ka din naman ako yung mentor mo. Huwag kang ganun. Hindi, mentor sa kalokohan. Mentor sa kulitan. Mentor sa, ano. Count on you. Baba kayo, bye, guys. When the world's gone mad, and I Rowena need you naman, so girlfriend. bad, but I don't know where you are. Salamat sa I pagpunta, guys. cry these tears. Rowena, baba kayo, bye. We've Dikit na ako been dyan so kaya. far, Sige, be, sige, be. each Oh. one at Wala po na. and we've counted a million stars. Huwag ka na muna mag-LS, Biruwi, kasi ano, may nangungulit sa'yo. MJ Morales. Still Ito ka. true. MJ Morales. Morales, sa bahay mo ako. Punta kita, Quarantine MJ, ha. po. Well, MJ Morales. I've Isang po, come kasi and gone. lahat eh. Some have Working ka na left ba? me alone, but I've started once before. Nanonood pa ako They ng say So, kayo, Rowena, ano, sabi ni Rowie's vlog. all alone, but I know there's one thing in my life that still is true. Saan ka hotel na quarantine I natin? can count on MJ, bigyan ko you. 10, MJ, ha. Count on you to the end. 432 mo ako MJ. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Alright, hello, sabi ni Rowie's vlog. Count MJ on Morales, you salamat. and the 아들이 오래 너 취하고 있지. you is my world, mine. You'll Okay lang yun, forever tulong-tulong tayo. Rowena, MJ Morales, be salamat sa issue. to me, miracle fine. RR Mix, may ganap sa Ate Rowie, kabisa. I have to just one place to spend the rest of my days. Anywhere will do. Cause it's close to you. See you when it's you, ate, walang off na yan sa oh my God. Pakishoutout na lang po ako, Sir Kulot, sa mga nandyan sa baba. Hindi ko po nabasa. Sige na, kuya. Subscribe na matanan. Bro, yes? Oh, yun. Oh, Yes, mag-love shoutout. wala si Bro, yun. Ito, visit sa LS ko kanina. Oh, be, huwag ka na mag-LS ngayon. May nabivisit sa'yo. So, may gamit ko lang shoutout sa ating host. Sir Along with Kulot, sa ating co-host. MJ, dance sa'yo, MJ. Count on you to be there. Dance po sa'yo, MJ, ah. No questions in the air. Dikitan nyo lang nakaping, guys, ha. No Salamat. asking why or where. No looking back.
Salamat kulot. Walang anuman, You're Love J. on you Salamat din. every time. Love ko si Yosio Tusok. Salamat. You is my world at Complete si night. Sis Rui. Sabi ni MJ. Oo. You'll forever be Yan ang there bibisit for kasi kanina. us to be my Kaya miracle sa'yo rin, Rowena. time. Nagbibisit. Sabi ni RR. Bakit nangyari? Sabi ni Rowena. Oh, Love ko si Yosio. now Tayo, Rowena. On the way. I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Daming message It's nila. me Oo. and you. Now and Sabi ni forevermore. viewers. Nagkapigalap shoutout. The years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you very much. Yeah. Nag-shout out from Simple Band to Simple Lot, Ma'am Express. Salamat kay Epa umakyat. Na-miss namin to eh. Akit ako dito, tapos kakain lang ako. Bahala. Oo. Okay lang yan. Wala Guys, na para na-mention kasi. na. Anong dumagat sa akin din? Dikitan nyo lang guys yung nakapi na. Salamat pala sa sa singeres natin ngayon, si Kuya Kajuti. Songeres lang, songeres. Singeres natin. Iba kasi ang singer sa songer. Kaya nga. RMix Vlog, yaho. Go, Kajuti. Idol ka talaga ni ni RMix bro. Kuya. At, ano natin yan, kasama natin yan sa team. Oo nga. 잠시 거울이겠습니다. 협조해 주시기 바랍니다. Air supply din sabi niya. Sabi ni RR. 신분증 좀 보여주시겠습니까? Gusto niya Nakaisa na kay tayo ng drama? kaya. Gusto niyo kay drama? May drama na lang, si Ma'am Epa lang. Ma'am Epa, your turn. Hindi kasi nalaglag ko yung nakain. Kulog ko lang. Nood ba ako video ni Rowena? Sabi ni Rowi's Vlog. Ito yung Sige. honeybee. Mega love shoutout Ma'am Rowie at mega love shoutout Ma'am Rowena. Rowi's Vlog, nasa bahay mo ako. Sabi ni Rowena Vlog Hong HK. You're all I need request, bro, kuya. You're all You're I all need. I need inside my By girl. whom? Favorite ko yan, Kuya Kajuti, ng You're White all I Lion. need Sige. in my world. Wait, hanapin ko You're lang. all I want inside my heart. You're all I need in way of my Rowena Vlog HK, tayo mo ang bandera ng palaban. Yun, no? heart. RR Mix, at Rowie, isunod mo din ako. Please. Whenever I'm with you, I know that you were there. You're all I need on the way. Rowena Vlog, salamat. Mariam Vlog, ayun, no? Nandito si Mariam, oh. Short video maluoy. Sige, Mariam. Banatan ko yan. Rowie, sure. RR. RR nagbabalang bahay. Mariam, puntahan ko bahay mo, ha. Mariam, dikitan yung Mariam yung yung nakapi natin, ha. Yung kaya pa Christian. Salamat. Ako na lang magsusukli. Request lang yung, sabi lang kung sino nag-visit sa akin, Kuya. Salamat kabsat Rowie. Love ko si Host Rowena dan full pack. Rowena Vlog, salamat sis. Sinong nag-request ng You're All I Need? Si Rowie. This song is for you. 해야겠죠. Tsambahan lang sa Tigil mga na lahat kapatid. sa'yo, love ko host. Love ko si host, tigil na lahat. I know that she's waiting for me to say forever.
that I sometimes just don't know how to tell her. I want to hold and kiss her, give her my love, make her Maybe one more time, Suso, believe kay Amix Yahoo. she Maria, doesn't nagbaba know. ng bahay. She Maria, isang ikot doesn't ka na, ha? know. Isang ikot ka na, Maria. Isang ikot ka na. You're all I need beside me, girl. Baby girl. You're all I need to turn my life. You're all I want inside my heart. You're all I need forever. You're all that I need. Yeah. Maria, isang ikot ka na, Maria ba? Saan gawin doon pa ko? I Video. know that Pwede she's talaga si Joel ang video. always there when I need her loving. I know that I never told her how much I love her. I see her face before me. I look in her eyes, wondering why she doesn't know. She doesn't know. She doesn't know. You all I need beside me, girl. Baby girl. All I need to turn May vlog ka my sa bagong dikit. Yun. all I Rawis, always thanks to kayo. RR you Real Vlog. need Maraming salamat, guys. Say that you'll be there whenever I reach out to feel your body in mine. Stay within my heart. Whenever I'm alone, I know that you're there. Maybe one more time. More than full back. You're Bero all I Winter. need beside me, girl. You're all You're I all I need to need turn to my turn the world. world. You're all I want MJ inside Suklidan po, sabi ni Miriam. even where Premier Kukulot, Friday, see you. Rowena, vlog. Sige, sige, Rowena. MJ Morales, thanks, Miriam. all I need is for you to believe. All I need All you need is is... Thank you very much. Yun, oh. Maraming salamat, Kuya Kajuti, ha. Okay lang, okay lang. Sino may request pa? Hindi ka kasi mabasa wala. Yung ginagamit ko yung cellphone kung karaoke. Oh, request kayo, guys. Request kayo, guys. Andiyan pa ba sila? Ang team? MJ, suklian mo lang si Miriam, MJ, ha. Salamat. Pa-jacket host. Ayan, may jacket na, Ramix. Rawis pala, Rowena, Upside down, nasa bahay mo ako kuya, ulit. ka-duty. Parang hindi ko alam yun. Umakyat ka tapos baba ko yan. Upside down. Yung Akyat, premiere. akyat tapos gilid tapos baba.
It might be you on the way. MJ Morales. Yan. MJ request po, it might be you. Basta yung mga kinakanta natin in yung mga Rowena Vlog, sumas. thank you sisi ko. 제가 왜 일본 사람이에요? 방금 일 봤잖아요. Ayan, maganda Yun, yan, no? oh. May, Yan, yung K-drama. may K-drama. K-drama muna. Sinama ito muna. Sige, sige, sige. Bababa ko dito, huwag kang makulit. Hindi. Huwag na. Kami na. 어서오세요. 힙스플로 오셨구나. 진짜 쉬우셨구나. Rowena Dan, full pack, Rowie din to. I'm turning me home, you turn me around. Ayun ba yun? Yun, Upside. ganyan, Oo. oo. You You turn my whole world upside Sige, titignan ko down. mamaya. upside 10 down. million viewers, mega club shoutout. Rowena Vlog, paminsan-minsan daw, ano, kuya. Oh, sige. Oo, tama ka. Naku, Walang ayaw ko na tulugan. sa K-drama, walang tulugan. Oo, R-mix, oo. Tama yun. Kaya nga tinigil ko pag white day ko dahil dito sa Biblia. From WW101.9. Maria, I've magawin been natin si Rowie. passing time, watching friends go by. All of my life, lying on the side, watching seabirds fly, Bye. wishing there would be someone waiting home for me. Rowena Vlog, ipusin ko yung Victoria Harbor mo. Something's telling me it might be you. Na-addict It's ko siya telling sa me K-drama, it ayoko na. must be you. Sabi ni RR. All of my life, looking back as lovers go walking past. Ano pa rin? All of my life, wondering how they met and what made it last. If I found a place, would I recognize the face? Something's telling me be you. Yeah, it's telling me it might be you. Salamat po sa pagkanta ng request ko, sabi ni MJ. Rowena Vlog, nang iwan ka kulot sa LS mo, pagising ko, wala ka na. Oo, So Rowena. yun, magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Kami yung mga nag-EMS na habang tumatagal ay pabulong-bulong na lang. Wala kayo dyan. Ako nanonood ako. Habang lumalalim ang gabi, bumababa ang boses. Nakatulog kasi ako, Rowena. Nakatulog ako. May yung vlog dito ako sa bahay mo. Pasensya na po Mamay sa yung vlog nag-request. na edaan ko na pala ito sa mamay. Mamay yung vlog. Kami po ni Sir Kulot ay parehas na may pinagdadaanan ang lalamunan. Parehas Oo, po kami. ikaw ang dahilan, So- request. Kuya, Yan request na ni naman, Rowie, ikaw ikaw ang ang dahilan. dahilan. Oh, sige, ikaw ang dahilan. Parang sa linggo ko Sana nang ako sa kinakanta Mama yun. Marian. Hindi, maganda yung smile ko ngayon, Kuya Kajuti. Bakit? Kasi kumakyat si Epa eh. Ah, Talaga? Alam ko na. kantahin ko lang yung yung paminsan-minsan kahit papaano pakantahin ko paminsan-minsan. Naunang nag-request paminsan-minsan. Yun ba yun? Oo, yun yun. Sige na. Minsan, ay Tatry ko din. akala mo, nagbabalik. Siya ba ang dahilan, sabi ni MJ? Oo, siya yung dahilan. Rowena Vlog. Nagbaba ng bahay si Rowena Vlog.
Wala akong alam dyan ah. Ang Hindi alam siya ko, yung manood dahilan ng kaya K nawala drama. boses ko. Umiyak kasi si Bundol. Natatawa si Rowena. Oh. 그럼 수습은 끝난 셈이네. 오늘부터 VIP 팀으로 가. minsan-minsan can 영어로 add up an effective 실장님, 너무 빠릅니다. Maybe one more time. Mariam dance full pack. 한 팀으로 받아들일 준비가 한 끝났으면 먼저 나가고 Sabi ni Baby one more time. 좀 가고 싶어가지고. 알았어. 가봐. Kuya, ayos ka lang ba dyan, kuya? Okay lang. Hanap pa siya ng Tumatawag na nakuha. 지난번에 저 친구한테 Bakit Matawag parang... asawa niya. Sabi mo si asawa mo, ito pang dahilan kaya hindi ko masagot tawag mo. Maya-maya yung ikaw ang dahilan. At ako'y magdadahilan. Kulot na concert ka yata, di ka nag-invite. 넌 사냥꾼이 말이야. Hindi, mag-iisang ano, mag-isang linggo na Sino-sino na bang yung nandyan? boses ko, Paki-shoutout MJ. naman ako. 그래서 신나서 그놈을 굳이 자기 집에 데려갔겠지. Parang naiirita na nga ako eh. 그 마리의 사냥개가 있다. Paki-shoutout naman sa mga nandyan. 새로운 사냥개를 보자마자 Yan, may ganap shoutout, 5 million viewers. Rowena Vlog, naalala ko yung ano, lalaki ng iwan. Ah, sino ba yan? Sino? Iniwan ka niya? Hagdan. Bakit ganun? Kuya ka-joke. Ito ba yan? Nakalimutan ko na nga siya. Bakit mo pa pinapaalam? Kahit ngayon, Sabi ngayon ni Rowena, oh, naalala niya din yung lalaking naiwan sa kanya. Makurot ka na dyan. tuwing maiisip itong damdamin, Agoy. nagbabalik. Ang ganda kasi na pinapanood ko eh. Nariyan ka pa sa ating gabi. Muling nadarama ang yakap mo, Rowena Vlog, tamsak dikit. Sabi ni MJ. natitik mong muli ang halik mo. Akyat lang, gusto ko makyat guys ha. Hindi Ganda ng gabi natin ngayon. sinusumpong ako ay mahal mo. Ay nako, paminsan-minsan. Ang alaala mo Nabi, magkupo ba? at aaminin ko Mga alaala nila dapat nagbabalik. ngayon ika'y iniibig. Hindi ko na alam Nagpapaalala. paano umibig kuya ka-joke. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, Huwag na kasing balikan. isipin ko Wait na guys. kahit paminsan, minsan lang. Paminsan-minsan, tinititigan larawan mo. Unti-unti pumapatak ang luha ko. Pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nasa akin, lumisa ka. Tama ba yun? Kahit ngayon, mayroon ka ng iba. Akong iba. Kahit sinasabi,
mahal ko siya sa puso ko. Ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo nagbabalik. Ang aminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig. Pinipilit ko na kahit nasaan ngayon, isipin mo ko kahit minsan lang. Nag-love shoutout ng Rowie at ang awiting ito ay ihahandog natin kay Ma'am Rowena XK Vlog. Meron pa bang kilig moment pag pag kinamusta kayo ni ex? Meron yan. Meron ba? Ay, nako. Bakit ako, kuya, walang kilig moments? Nasa huli yung kilig. Wala. Asa naman ka karon? Sabi ni R. Ano ba ang mga comments yan? Maalala mo pa rin kung paano siya kumain. Gabi, ugot ha. Sige, masigugot kayo dyan. Bunutin Paano ba niyo. siya kumain? Shrap? Shrap ba? Si Kulot, oh. Hindi ko lang tatawa ka dyan. Andyan pa sila sa Kulot. Andito po sila lahat. Hindi sila Nandiyan pa, nag-iwan. 6 million people. Siyempre Sila naman. yung iniiwan ng Sabi lang lalaki. wala, pero deep inside, may kurot yan sa puso. Wait lang, sisilipin ko. Hinagpis ang nasa puso, hindi kitig. Iniisip niya pa si ano. Epa, may iniisip pa ba, Epa? Iniisip mo mukha mo. Iniisip ko si Liminho. Hindi akong iniisip. Iniisip ko si Liminho kung paano ako kakain ng kakain. Visit. Ang daming lalaki, hayaan niyo sila. Anong pakialam sa mga lalaki niya. Hindi lang din naman kamukha ni Liminho. Liminho ka may pitoy. Ano ba yan? Oy, ako na lang hanapin niya. Gamay pitoy ni Liminho, Epa. Shrap daw, sabi nito kayo. Ano mo na Japon, wala di laahaw. Wala kamotaw. Visit. Sharap. Hindi po sa block ulit. Una ka naman isa. Visit. Siyempre naman, sabi lang wala, pero deep inside may kurat yan sa puso. Masigugot ba? Mga hugotera yung mga nandito. May pinanghuhugutan. Wala akong iba, pagpatayin ko na yung ano ko. Dumumo na ba? Sige na, request na. Yung request Ayun na, sino yan? Si Rapunzel. Dumumo ba? Hindi, pagpatayin ko na ilaw ko. Ano daw? Natawa sila sa ilalim mo. Akyat kayo dito guys, para wala na tao sa ilalim. Akyat kayo dito, tayo bubulong na. Oras na mabulungan. Mag-aalas 12 na. Ayun ang bumubulong-bulong na. Okay na yan. May mumu tayo kasama. Hayaan mo na yun. Kausap ko pa rin anak ko. Nandyan na yun. Air supply Air na please. supply daw. Grabe yung nire-request ni Aro. Kanina ko pa hinahataw yung air supply sa
sa LS pa ni Kaitlog. Mas masarap sa ilalim, kulot. Wisit. Ako mas gusto ko sa taas. Ako sa ilalim. Sa tagiliran. Masarap sa taas yun. Nagiliran. Nagiliran. Ano yun? Juliet? Naihituloy daw si si Tokayo. Oo, pwede din Kumakakaroon itis mo sa iyo. Kakatawa. Yung nakatakilid ka, Kuya Kajut. Ano yung itlog mo, Kuya Kajut? Tira sa gilid. Mag-ingat ka baka sa Ano ba yan? pagtagilid magsalpukan yung itlog. Ano yung itlog mo sa taas, tapos sa gilid yung yung haba. Kanta na lang. Umpisa na yan ang kalokohan. Basta nandito si Epa, Basta nandito si Epa, guys, may skandal yung iles ko. Masarap sa taas lalo pag nagda-drive ka, masarap ito. Iba na nararamdaman nila. O, iba na. Umiinit na yan, Arar. Pumapawis na. Magdala kayo ng tissue, ha? Wala akong electric pan na. Sabi ni MJ, lus-lus yan ko lang. Lus-lus ka ba, Kuya Kajute? Hindi, Almoranas. Lawa yun. Bubaho ba? Sige, request. Mabulungan na. Mga Tagalog song ng Kuya Kajute, mga love song. Dami niyong alam. Buhay na buhay pag ganyan ang usapan. Makapanindig balahibo. Kuya, Tagalog song, Kuya. Wait. Mga Renz Virano, bla Kuya. J Brothers na lang. Sige. Kuya Kajute, yung request ko na upside. You turn me Wait. around. Hindi ko kaya yun, pero Rowena Vlog, natawa na lang si Rowena. Request po, beer. Ibuhos na ang beer sa akin ng upside down, Six-Cycle Mind. Six-Cycle Mind yan. Kantahin mo muna, Kuya Kajute, yung upside down na Epacreso. Baka bukas hindi na to akyat ulit. Baka makuna na ko, Kuya Kajute. Doon ako ayan yung ko pinaglilian ko, Kuya Kajute. Baka magwa 1 week naman magto 2 weeks, hindi naman magpapakita, ramdam sa atin to. Parang di makainin yan. Hindi yung chocolate. Saan ang lus-lus? Ano pinagsasabi yung dalawa ni MJ, Rowena? Bakit may mga lus-lus kayong nalalaman dyan? Lus talaga. Kompleto pa yung yung nararamdaman namin, ha? Kompleto pa to sa amin ni Kuya Kajute. Wala pang bawas. Hindi ko kaya to, pero testingin ko na rin, Sige, Kuya. Sisi Epacres, parang Halloween dyan. Nanonood siya ng K-drama, pero patay yung ilaw. Ganda, no? Okay, parang Halloween dyan. Be, binabulong mo yan, Be? Ate, CCRR Mix TV kasi pinatay ko na ilaw ko. 12 na kasi kaya pinatay ko na ilaw. Kuya, ayos ka lang ba dyan, Kuya? Ano ba yung nakakagutom naman? Okay lang, nagpa-practice pa. Kaya sa nag-request. Antayin mo, Kuya, baka hindi na yun nagparandam bukas. Baka hindi na yun umakyat bukas. Oo nga. Be, alam mo ba, may idea ka kung sino kanina yung yung nagre-remove ng message?
Di ba si Kiss ang nagdi-delete kanina? Oo. So, Lahat requested ng by pumapasok na babae, ang babae dinidelete na niya. Yun nga. Banatan mo na ka, Josie. Sabi na Rar. I've been spending some time thinking it'll be alright. Don't know if I could really make it tonight. Kinukulit na ata yan si Like Josie. hanggang Visit mo yan. then I start thinking about almost breaking my heart. I don't know where I went wrong or what's going Real, on. may ka shout out. Maybe I feel like a love lost tonight. Should I stay? Should I go? Well, I really don't know. Lately, I've been missing you so. Baby, you don't understand. Our love like lost. You're still holding my hand. Yun na nga, sinasabi. So, just tonight, I want you to stay. You're turning me on. You're turning me around. You turn my whole world upside down. You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside down. Ibubulong ko na lang ito. Every time I hurt you, well, it's hurting me too. Don't know I could really stay here tonight. Kind of thinking of you, kind of thinking of TV. Tell me, what am I supposed to do when I just wanted to say that I need you today? Tell me, so that will work alright. I don't know where I should start. But with all of my heart, Kabsa Toy, baka meron ka pang nilalikit sa akin, sabi ni Rar. maybe your lover tonight. Baby, Rowena, pinag-iigas you daw. know I'm not like lost, but you're holding my hand. Just tonight, I want you to stay. You're turning me on. You're turning me around. Turn my whole world upside down. You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside down. Ang babae sa tindi. Kumusta naman yung mga nasa baba? Thank you, May thank you. pagkat sa dating niya. Kapag kayo inaantok na, mag-tulog na kayo. Bahala na kami 4 din eh. Tutulog din mga inaantok. Kung ayaw niya namang matulog, eh, hindi magpatulog kaya. At baka kayo mabato na ng kapitbahay. Ay, wala akong pa-commercial ngayon. Wala akong makita sa harap ko. Paano na? You're turning me on. You turn me around. You turn my whole world upside
Ang ganda ng lyrics na yan. Turn the whole world upside down. Kasing ganda mo. Kasing... Okay lang kami dito sa baba, sabi ni Rowena. Sige. Magbaba ka ng bahay at ikay mabigyan. Ang inyong Batanggenyo ay handang magmahal. Upside down daw. Masarap kasi yung ina-upside down ka. Alam mo, binabalanda ka. At yan na nga, nag-umpisa na naman. Yung mga brutal na mga galawan, masarap yun. Mga brutal ano. Mga brutal na galawan, Kuya Justin. Tawa-tawa si Ma'am RR. Hindi sanay yan nasa baba sa mga kwentuhan ganyan. Hindi, masasanay din yan mga kuya. Masasanay din yan sila. Pero sanay sa akin yung mga yan. Iba mo sa upside down. Oo, sa akin Sanay sa iba akin din. yung mga yan. Sanay sa akin yung mga yan. Makulit ako sa GC. Ikaw yung mentor nila kuya. Si Ma'am Rowena. Banatan mo ng upside down. Yun o. Ano gusto mo? Upside down o upside up? Pili lang. Gusto mo na sunny side up? Itlog talaga. Itlog. Ano Sunny gusto side. mong itlog? Sunny side up? Kanina Sana pa side yung itlog na yan ah. Oo nga o. Oh, tawag-tawas lang. Request pa kayo guys. Ganda. You're turning me on. You're turning Scientist me po yan. around. Kahit ano basta may itlog. Alinti. Bakas-bakas ba? Pero mas maganda yung Itlog. Ano gusto mo? Balot? Masakit pag tumutuwad. aray ko. Ano gusto niyo? Balot? Diyos mio. Balot na may bulbol? Bakas ba? Pero mas maganda tinutuwad. Alinti. Iba din. Si Tokayo. Go. Enjoy na rin ito. Hindi ko naranasan yan ah. Bakit may itlog? Ha? Bakit may itlog daw? Masarap yung itlog lagay sa ampalaya. Yung mga bitter dyan, lagyan mo ng itlog. Masarap. Nasali na yung itlog dito. Anong itlog yan? Itlog na malansa? Itlog na pula. May kantang itlog na pula. May manok na merong ano nga. Manok na pula. Eh meron din itlog na pula. Hindi naman itlog na pula. Merong itlog na pula. May kantang manok sa pula. Puro itlog na yung ano ah. Gawan ko nga ng ano kuya, ng lyrics yung itlog na pula na yan. Wala pang itlog ng pugo dyan. Kantahin ko bukas. Ito may awit ako. Baka itlog na Banatan. hindi mo. Para sa babae sa dilim. Thank you, Kuya Red Justin. egg. Sabay silik naman. Beautiful. Beautiful in the dark. Not sure if you know this, but when we Wow. first
I got so nervous. Alam mo, paborito ni I Epay, ano? couldn't speak in that very moment. I found the one, and my life had found its missing piece. Ito buhay So pa. much love to live around you. Will heaven hold you? You look so beautiful in the dark. And from now to the very next breath, this day I cherish. You look so beautiful in life tonight. Ang awiting yan ay hatid sa inyo ng Kaping Barako. It's timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart I mean every word. So I close to live around you, with heaven over you. You look so beautiful in white, and from now to the very last breath, this day I'm jealous. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. And if our daughters want a future home, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. When you fall in love and let her go, I walk her down the aisle. You're so beautiful you look so beautiful. So much closer I love you. When you look so beautiful in the dark. Res, baba ka ng bahay, Res. Salamat na patapos. Nag-love shoutout to all. Salamat. Ate Rowing, nakaano ka na ba? Ate Rowing, nakasahod ka na, Ate Rowing? Oo, nag shoutout din sa mga nasa baba rin. Yan. Salamat po. Ate Rowing, nakasahod ka na ba, Ate? Ha? Nagsahod ka na ba? Nakasahod ka na ba? Wala pa. Magkasunod lang kami ni Angelina na nakatanggap ng PIN. Pero abot mo naman siguro yung 100 na threshold. Pag naandyan na yung Wala PIN. pa. Hindi ko pa na-reach yung threshold. Mga co-host, kamusta ka mo? Ilang months ka nang ate? Namoni? 2 months. Okay lang sila, Res. Hello, Res. Puro Ilonggo. Puro kami Ilonggo diri tanan, Raya Adventures. Baba kayo. Ilonggo kami diri tanan. Pero isa lang Koreano. Kuya Kajote. Si Resh, nadikitan ko to kay lang ex-Crazy Mercy at saka kay Sen, kay Sir Sen. Hello, gandang Resh. Mega love shout out. Isa lang yung Batanggay niya. Gandang Bababae, Resh. guys, bababae. Dikitan nyo yung kape natin, guys, ha? Ako magsusukli. Hello, mga co-host. Kamusta ka mo tanan? Ayan, magsuklihan, magdikitan kayo, guys. Salamat. 8 million viewers, mega shoutout. Yaho, Ilongga here, Pasi, Iloilo. Okay, tiga Pasi ka lang. Tiga Pasi ka gali. Sound check. Did you hear me?
Nag-aaral lang ako, Rhea. Saya pa Chris Bacolod. Hello. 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 Si Kuya Kajudi, Gising ka taga ba? Paris. What? Si Rowes, taga Taiwan. Ano daw? Ako may awit ulit. Yes po, dito ako RR. ngayon, Hong Kong. Ako sa bahay ni RR ulit. Meron pa palang hindi nadikit dito. Rhea ba baka bahay, Rhea? Sakit ng likod ko. Ako din ate. Mabahilot. Kasi nagpipintura kami buong bahay. Resh, dito ako sa bahay mo, Resh, ha? Ako nag-ano ako. Hello, dinig pa ba? Punas-punas dun sa may mga Lapitan na yan, pintuan ba? tayo. Sa Ay, mga kayo, galing sa ko. wall ng Lawon. kitchen. Sakit sa leeg. Rhea ba baka bahay, Rhea? Marami tayong ano dyan, kaibigan. Hello. Dating dikit pa Chris host, thumbs up na lang. Oo, hindi kita tayo rin kay Langga Miles at saka yung iba kong ninjas. May awit ulit ako. Banatan mo lang kuya. Yung aking isang ninja. Layo. Oh, medyo layo. Ano, Rhea? Medyo layo. Maybe yung people Rhea, baba bahay. running around the planet. Rhea, baba bahay. What is the chance in heaven? Hindi ka nag-alas, Resh. Hindi ka You nag-alas. find a way to me. Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it would be that I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. Ito kayo. On the way ulit ako sa'yo. Never is that if the powers of the universe Salamat ka sa Rowie. start to make your mind. Rhea, nagbaba ng bahay. Ang ganda talaga ba? Ang ganda I talaga bless mo. the day that I was born for you. Rhea, andito ako sa bahay mo. Magsusuklay ako sa'yo. Eugene, hello host. Yan, nandito din si Eugene. Beautiful people. Hi, Eugene. Baba ka na ba, Eugene? Rhea, andito ako sa'yo. Magsusuklay ako sa'yo, Rhea. None of them seem to matter when I look into your Nagkami ka lang sa host. Now I know why I belong Dogs here. looking for food. In your arms I found the answer. Somehow nothing would seem Baba so kayo, bye, wrong guys. if they'd only realize that I was born for you and that you were born for me. Rhea, paikutin kita ulit, ha? In the world, Dandikit sa'yo, Rhea. this was clearly meant to be. What we have the world could never understand. I will take away until the day I die. I bless the day that I was born for you. Parang padilim ka din ang padilim, ha? Isang ikot ka na, Rhea. Rhea, isang ikot ka na. But we have the world to Resh, on the way ako sa bahay mo, Resh. forever take away. And as the years go by, until the day I bless the day that I was born For you.
MC1 ang bakas, balikan ko. Thank you sa Thank mga you very nag-request. much. Yeah. Yun. Salamat Kuya Dahil Kajuti, pa salamat. madaling araw na. Kasunod na ako. Buti, buti na lang Ray dito si Kuya Kajuti. Adventures on the way sa'yo. Dana ako sukli sa'yo, Ria. Oy, Chef, may galap siya, Chef. Yun. Kamusta ka dyan, Chef? Kamusta ka dyan? Baba ka ba, Chef Billy? Ayudahan kita. Eugene, wait lang ha. Tapusin ko lang si Resh. Request kayo ng kanta guys kay Kuya Kajuti. Ray of Adventure, Rowena Vlog, HK Full Paklalabs. Nalimutan ko pala. Ako nga pala may premiere. Ay, Papatusukan ko lang. Sige, babaw na kuya. Ako nga, apat na premiere ko, wala ako eh. Huwag kang mo premiere kung wala ka eh. Kaya nga. Resh, isang ikot ka na Resh ha. Joke lang ko lang. Premiere ka pa rin. Isang ikot ka na Resh. Natatawa si Rayaw. Yots. Eugene, dito ako sa bahay mo Eugene ha. A million people running around the planet. Nawawala. Wait lang ka. Share ko ito sa community ko. Sige Rhea, salamat. Rowena, magkano bayad niyan, host ni Kajuti? Ewan ko. 50-50. Yun. Hindi ko makita ang premiere ko. Napapunta na. Ayaw mo na kuya. Ayaw mo na siya. Bahala siya Maglagay mag-premiere lang ng yan. premiere ko. Yung Hi, Miss premiere na yung Epa. mag-welcome. Hi, Chef. May ganap shoutout, Chef. Ayaw mo na siya mag-premiere Na-miss mag-isa. mo din si Epa, Chef. May ganap shoutout, Chef. Hindi Siyempre sakit naman, ulo yun niya kaya ngayon, Chef. Makiat siya sa atin dito. Hi sa dalawang co-host, sabi ni Chef Billy. Hello. isang mega love shoutout kay Chef Billy yan. Pagluto mo na kami ng agahan. Dahil sa nakapin. Salamat, Eugene. Kaya pa, Christian. Dito ako sa bahay mo, Baba Eugene. bahay, Joylyn. Baba bahay. Susuklian kita, Joylyn. Bahay mo. Joljen, mega love shoutout po. Ito Chef pala, Billy, asan yung bahay? Joylyn. Rowena, tatawa na lang, oh. MJ Dito na Roy, Rhea, sa premiere mo, Joylyn. Dito. Hindi na ako magbabakas, ha? Sige. Kay Chef Billy naman ako ngayon. Rowena Vlog, ayusin mo salamin mo. Huge lindan ako sa sukli ha sa premiere mo, pero di ako nagbabakas. Isang ikot ka na, Eugene, ha? Eugene, isang ikot ka na. Parang nawala na si RR Mix ah. Oo. Hello po sa mga co-host, sabi ni Eugene. Judge Len, mega love shoutout po. Ano ba? Nakakagutom naman tong pagkain mo. How sweet the sound.
Diba? Ang sarap. Ay, nako. Bulong ano ito. Dami nga sa mga friend ko din sa YouTube tapos sa ibang sa mga group, sabi na i-add friend ko daw sila. Naku, Diyos ko, sabi ko kung add friend ko kayo tapos kung mag-chat lang din naman kayo sa akin, huwag na kayong umasa ng reply ko. Kaya ayoko mag-accept ng mga friend request na yun kasi tamad ako mag-reply. Oo Ni-read nga, wala no? Hindi ko nga na-send message. Dami talaga, promise. Kaya pala. Hindi ko mabilang yung mga send message. Kaya pala yung sa akin Hindi pa. Hindi naman tayo friend, Kuya Ka-Duty. Wala ka naman message sa akin. Nag-unfriend ako Hello po Sino sa mga ka ba? co-host. Thanks po. Ikaw ba to si Si Banet? Sino ba yun? MJ Morales. Chef Billy, thumbs up. Bagong dikit, kanina may sa bakas akin, pa po. Kuya Ka-Duty. Ikaw ba yun? RR dito pala si RR Mix. Nag-friend request ka ba sa akin? Hindi Raya, ako makatanggap. thumbs up. Share lang ka. Wala akong message request, Kuya Yes, thumbs Ka-Duty. up. Bagong Kasi dikit off po. ko. Chef Billy po. Chef Billy, ano ba kang bahay, Chef Billy? Maraming dumikit sa'yo. Guys, magsuklian kayo guys ha. Marco, Ka-Duty Distress Ayan. Yung pangalan mo? Yes. Wala naman Yung dito. Hindi Swiftan, naman ako sabi ni RR. maka-accept ng message request, Kuya Ka-Duty, kasi in-off ko yung message request ko. So, walang pwedeng mag-message request sa akin yung hindi ko friend. May kadayaan ka Magsuklian kayo guys ha. Chef Ano Billy, yung Miss pangalan Lois mo, Vlogs Kuya? dan po. Marco, Ka-Duty Yuslin, RR Distress. Mix TV dan sa'yo. Marco Ka-Duty? Marco Ka-Duty? Distress Distress. Paano mo mas parang distress? DSTREZA. Salamat guys sa ano nyo, suklian nyo guys ha. Salamat. Wait lang. Ito ka ba? Oo, nakita kita, Kuya. Napaikot ko ng lahat ko kayo guys ha. Napaikot ko na kayo lahat. Accept mo na lang ako, Kuya. Sige. Chef Salamat. Billy, baba ka ng bahay, Chef. Salamat. Ayudahan kita. MJ, nagbaba ng bahay. Request kayo ng kanta, guys. Pa, isang ikot ka na, pa. Bakit mo Sir, ako kulang, dagdagan pinaikot? mo ko Ayoko lima. nang pinapaikot ako. Gusto ko ako yung iikot. Ayoko yung pinapaikot ako. Gusto ko ako yung pusang iikot. Visit ka. Yeah. Yan Ikot naman. Visit. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Be, baba mo nga bahay mo, be. Sir, kulat, pahingin 5. O, sige, baba bahay, baba bahay. 520. Chef Billy, baba ng bahay, Chef Billy. Be, baba ka nga bahay, be. Pa-Gcash na lang daw, sabi ni Rowena. RR Mix TV, Dan Dikit, sabi ni Chef Billy. Enjoy na Rowie, Rujan, Dan. Ay, Kuya Ka-Duty. Pa-Gcash na lang. Sige, pa-Gcash na. Rowie, Dan to you, sabi ni Yudslin. Kuya, banatan mo kuya, kanta kuya. Request. Yung mga Tagalog song kuya. Sige, sige. Ikaw ang dahilan nga, Kuya. Bakit hindi mo yung kinanta? Ikaw yung dahilan pala. Palimang gabi ko na kinakanta yun Wala ka kahit pagkabi-gabi yun. Visit. Sabi mo mag-request. Ngayon nag-request. Ay, Ayaw sige na, naman sige na. kantahin mo. Sige na. Maraming gusto niya na kanta niyan. Kaya nga, Ate Rowena. Diba? Ayan.
Kasi bakit FB dapat Gcash? Pero na paikot na kita isang ikot ha. Ikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. On the way sa'yo, Kuya Kajuti. Check. Kagabi, may napuntahan akong isang LS. Mga bahay nila doon, mga tag 15K, 20K. Napapaikot ko sila sa 10 banana lang. Kuya, kantaan mo ba, Kuya? Please. Nagtulo ko ba Facebook mo yun? Kung di yan magising bukas si Kuya Kajuti, lagot kayo. Naghahanap pa ng kakantahin si Kuya. Chef Billy, dito ako sa bahay mo ha. Malapit Nakatulog na na pala alas 12 na may online class ka pa buwan. 12:30 na pala. Kaya pala, duling na ako eh. Anto ka na, pero hindi, off mo naman bukas eh. Alam mo, Malapit na pag pala day off, mag-graduate. pag day off ko, hindi ako nakakatulog. Tama yan natin, Rowan. Ganyan din ako dati. Pag day off ko, Diba? hindi ako Pag day off mong Ito ganyan, na. hindi masarap yung tulog mo. Palimang kanta sa palimang gabi. Late ako magigising. Bakit Ako ba? magigising. Pag ika'y nakikita, Wow. puso ko ay kumakaba. Chef Billy, bigyan na 10. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, Ray Adventure, wala tulog ako'y kayo. di napakali. Walang Ako, day off ko ibang kanina, Ate Rowan. Tulog ako iniisip, 11 hours. kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, O, diba? Pag day off mo talaga, hirap matulog. ngunit hanggang ngayon, Tapos di maaga ka ko nagising. magkakayanan. Kat ikaw ang Pag hindi day off laman, aga naging, ang sarap matulog. Ayaw mong bumangon. puso ko't isipan, sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako matutulog sa kakainom ng kape. Pagkat ikaw, Sige, MJ, ano? Message lang bukas. Hindi ko alam anong oras akong babangon bukas. Palimang kanta sa palimang gabi. Napaggagala sa live ng My Live. Si Yels Vlog, dikit na ba ako sa'yo? Hindi pa yata. Okay lang. Sige bro, sige bro. Paano ko kaya Yels, baka ng bahay mo. masasabi sa'yo na ikaw ang pinipulot ng puso ko, aking nadarama ay para lang sa'yo. Nandun yung 10. Asahan mo ito sinta ay di maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko isipan. Sige bro, babala bro. Gabi, ikaw ang dahilan, di ako magtutulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. May galing sa tao, sa kulong, sa aming house, si Ma'am Romy at kay Ma'am Yels, mayong gabi, sabi siya. may galing sa tao po sa mga nasa baba. Salamat po sa inyong patambay, sa inyong pakikipaglikitan, sa pakikipaglamlaman sa isa't isa. Yan. From WWR1 Awa. Nag-LS din kasi si Claire at saka si Bro Yels. MJ Morales.
Nagbaba ng bahay. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang Believe it po. dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo pagkatigan. Good night po sa lahat, sabi ni MJ. Good night, MJ. Good night, MJ. Salamat, salamat. Ito, bro. O, sige, bro. Banatan ko yan, bro. Kumala. Enjoy lang sa LS niyo dyan ni Claire. Yes. Nabisita ako ngayon dito, bro. Si Epakris pangalan niya. Yung binaba mo, yes. Kaya ba? Kaya yan, Nicolot, yes. Tamad ako mag-ayuda. Si Ian, Hong Kong din pala. Sa TST siya, oh. Sino? Yun. Si Ian. Ng maraming. Hindi yan siya, Visit ka na sabi. yan. Yung Si ano, member niya lang si siguro Ken. yun. Ken Oo. of W. Salamat. Ma'am Julian. Grabe si Raya, oh. Yung binaba niya, link ko. Ganyan Nangunguha ng tinatawag. link si Raya. Oh. Ano ba yun? 9:27 pala, Yung chan ko. 9:27. Bigyan ko to, bro, Ials, ng 9:27. Gawin ko itong 1,000. Banatan mo na. Oo. Babal muna kayo dyan. 1 minuto lang, bro. Ikaw ang laman. Raya, Adventures, Chef Billy, dan sa'yo. RR Mix, nagbaba ng bahay. Yals, done na. Gising pa si Raya, Alex. Kala ko. share nyo balaan ka sa community ko. Walang Ilonggo si Kulot. Okay. Salamat, Raya, salamat. Ikaw ang laman. Dami isang kanta na, no? Kuya, no? Ang ganda ng kantang yan. Sayang nga lang kasi may ubo ako. Kung wala akong ubo, hataw Ang to. ganda. Ganda naman ang boses mo kahit gano'n lang, kuya. Oo. Boses sa banga. Ngayon ko lang to narinig eh. Ilang beses ko palang narinig yung kantang yan. Ay, Oo. paborito yun namin yan ni Randy. Parati din yun ni Oo, Randy. ganda ng ganda Gusto ng ko rin yung lyrics. kantang yan eh. Tono. Ako din natin. Gusto ko din Amo na yan. nga imo nga link binaba ko kay Chef. Kanta kasi yan sa Decolot. akin ng ex. Meron akong gustong Kinanta kanta, di ba? Yung palagi kong inaano, yung English. Ay, oo. Yung binubulong mo. Oo. O, i-request mo kay Kuya Kajuti. Pabulong-bulong Ay, lang. naman. Yung bulungan natin ng isang gabi. Ayun, yun, Kuya. Oo, yun. Ano nga ba yung Rowena title Vlog, ng- Chef Billy Dan. Ay, Pag-graduate dikit na ko na. yan. Kaluluwa ko kay Chef. Buong buo. Sige bro, try ko bro kung makaya bro. Dito ako yung sa bahay niya bro. Kuya Kajote, yung Amaze, kantahin mo nga. Tumaba si Ate Chris. Pag-Chris ko yan. Gusto ko yun, oo, lang, di ba? kasi Ang ganda. hindi ko Gusto siya- naman yun ng ex-husband ko ate. Talaga ba? Kasi So, di mo naman yun ng Gusto ko yung kantang yan. hindi ko pa siya kasi Pabasahin mo yung nakatry. sinabi ni Rielso. Basahin mo sinabi ni Bro Tumaba Rielso. si ate Epakris ngayon. Oo, tumaba ako, yes, promise. Grabe kasi ako kumain. Ngayon ko lang kasi ito masusubukan. Every time I rise, Chef, pababa ng bahay. inside me. Oo, yes, tumaba talaga ako.
Sige bro, don't worry. Marami pa naman bro, marami pa naman. Kaya siguro to. Hindi ko siya nakakanta. Ngayon ko lang ito na ano. Ganda yan, kuya. Pag-timus mo namin yung tatay na ano ko. Atlantic Star. Hindi ko talaga kuha to. Kapag Ngayon ko graduate lang nyo na naman si ito na. Chef. Pakanta mo na lang, Okay kuya. na, oh. Si Sir Kulot na lang. Sir Kulot, banatan mo ta. Si Ate Ano, kuya? Louie. I'm so in love with you. It just keeps getting better. Papraktisin ko lang. May ano ba I yun? want to rest of my life with you by my side. Pero hindi kami, Never, hindi namin na-spread yung rest of my life namin sa isa't isa. everything that you do, baby, I'm amazed Pero by wala, try ko si you. ano. Chorus lang talaga eh. Maglagas yan pag 1K. Oo, Rowena, oo. Sa iba niya spend yung rest of the life niya. Nakikinig pala yung anak ko dito sa akin. Tapos yung papa niya, nasa tabi niya na nakikinig din sa sabi ko. Nadidinig ko tong music na to kasi hindi ko siya natatry kantahin. Nadinig mo yun na, nagsasabi ni mama. Yo, Jen. Done to you. Ano? Keno? I want to spend the rest of my life with you by my side. Everything that you do, Pabuhay lang talaga eh. Buti Ate Rowie, may sarili ka ding kwarto na. Sa dati wala akong sariling kwarto eh. Sala ako natutulog. Hindi ko talaga Ay, naranasan ko din yan ate sa una kong amo. Sa Diba? sala Ang ako. hirap. Ang privacy, tas wala kang paglagyan ng mga gamit mo dito. Tingnan mo Oo. ang puno ng mga gamit. Sir Kulot, anong paborito mong kanta mo dyan? Alam ko yung paborito ni Nakikinig. Kulot. When God Made You. Paborito ni Kulot ni Chef. When God Made You. Gibalatan mo lang, Hindi ko kuya. lalo alam yun. Ken, OFW Paborito full niya pack siya. din. Kayong HK. Sabi ni Rhea. Sana all may kwarto. Bakit ba? Wala ka din kwarto. Ako dati, sa una kong amo. Sa sala lang ako. Tapos sa ikalawa kong amo, nakikishare ako sa mga alaga. Hirap pag ganun, hirap. Yung mga boy band dyan, wala ba kayong alam na boy band dyan? Ken, OFW Dan. Sabi Alam ni ko, RMX. kuya, mag-request ako. Ano ba yung pinati ko yung alipin, kuya? Sino naman kumanta? Visit the alone. Kantahin mo na, kuya. Baka bukas tupakin to, hindi naman lakyat. Hindi na naman yan aakyat sa linggo. Pag hindi ako pagod, Yari na naman tayo, Sir Kulot. RMX nagbaba ng bahay. Chef Billy. Nandiyan pa Ay, sila si Mama. Okay na bang suklian nyo, guys? Okay na ba? Naayudahan ko na kayo lahat, guys, ha? Dagdagan mo lang ako 5. Kuya Kajote, ikaw pinakalas, banatan kita. Sige, sige. Natamsakan ko na yung kanina. Tapusin ko lang to yung yung binaba ni Bro Yels, 30 na lang, kulang. Lalagas din naman yan. Kuya. Oo nga. Kasi 927 na siya.
Gawin ko lang itong 1,000. Lalagas yan. Sige, pa-share mo na lang sa akin yung link niya kay Ma'am Rowena. Lalagyan ko bukas ng 15. Oo. Kasama ko amo kong babae at anak na lalaki. Animals Ay. bawal umingay. Yun lang. Pwede ba Mahirap yun? yung ganyan. Bakit ko kasama babae mo, at anak. amo mo Oo. babae? At anak na Ayan, lalaki? Marlog TV, mega love, shout Maliit out. pa siguro yung anak na lalaki. maliit Ayan, pa siguro. Marlag TV, Miguel shout out. Nandito ka rin na, Tomar. Baba ka bahay, bro. Aray ko. Sakit lang. Likod. Tamsak. Maraming salamat, bro. Salamat. Baba ka bahay, bro. Baba ka bahay. Dapat may extra na 20. Dapat may extra na 20. O, walang kaso, Rowena. Dagdagan natin. Nagawin natin Maikutin natin 2 cute pa. Kahit naman yung extra na 20, lalagasin talaga yan ni Lolo. Ibabalik niya ng grade 9. Kasi nakita niya na biglaan mong kinargahan ng isang si Lolo. Dahan-dahan So, lang ang pagkarga. Si Lolo po. Ako lang yung senior Pwede na. ng isang gabi. Musta, bro? Okay lang, bro. Okay lang, wala pa talagang boses, bro. Pero, pinipilit ko magsalita kasi, 465 walang nalagas. naiinis na nga ako, bro, eh. Request po, nothing gonna change my love for you, sabi ni Chef Billy, kuya. Chef, nagbago na yung paborito mong kanta. Wala na si Angeli dito, Chef. Busy siya. Lin Samson, kaka-ano lang niya. Kaka-live lang. Bro, Marag TV, baba ka ng bahay, bro. Kasi ayaw matulog sa husband niya, baka mabuntis ulit. Tatlo na kasi anak niya, so merong Hello. anak nila, Marites. May limit ba yung anak dito sa HK na dapat 3 lang? Ngayon ko lang yan alam Aray ko. May kulot. Bibigyan na mata ko. Tulog na. Sige, be. Pahinga ka na. Beba, Magalauna please. na. Muna na ako. Kuya Juty. Good Kuya night. Juty. Ito, bye-bye. Sige, be, good night. Good night, ate. Good night. Kuya ka Juty. Bukas ulit, Ayan, bukas good ulit. night na sa Bye-bye. inyong lahat. Good night, good Shout out night. po. Good night, good night. Good night, be, good night, be. Oh, may limit pala. Wow. Paano pag dalawa kami ni Kuya Ka-Duty nandun? Hindi kami makagawa ng 10 manak? Limited. Ano daw? Mayroon palang limit dito sa HK. Hindi ko yun alam. Oh, I see. Now I know. O kasi alam yun. Wag kang wag mo subukan May limit. Naku, isa lang nga lang yung anak ko. Halos hindi ko na pinangarap. Busy ako. Colors PH. Wag mo subukan Mapapasok ka. Testing lang, testing. Pagbigyan lang natin si Chef. Ganun pala yun. Grabe, no? Nakadepende sa income pala. Ganun pala yun si Sroy. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you see so clearly, I might have been in love before, but it never felt this wrong. Dreams so young and we both know. Bro, Yels, Take magkailan us siya po, where Yels. we want to Paikutin go. ko lang 2. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You will never know how much I love you.
One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Won't change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. At the road ahead, it's not so easy. Our love will lead the way for us, like a guiding star. I'll be there for you if you should need me. You don't have to shed a tear. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I have to see forever too. Hold me now, Okay, sis Rhea. touch Thank you, me sis. now. Ang I dalawa don't na want mag-alaga. to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Will change my whole life too, but nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Song requested by Chef Billy. Isang mega mega shoutout po sa isa. Nothing's gonna change my Paikot ko love na siya, bro. for Isang you. ikot, bro. Isang ikot na But siya, you know paikot. how much I love you. Can't change my heart true. Nothing's gonna change. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love Love you. you. You can be sure. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, isang magandang umaga na rin po. Yun, yung awiting yan ay para sa nag-request at para sa host at sa co-host. Ayan. At sa mga nasa baba, mega love shoutout po. Maraming salamat sa sa mga patambay nyo dyan, guys, ha. Salamat sa pagsama sa amin dito, Ayan, guys. yung patambay, mga ka-duty. Ayan. Rowena, kulot, wala pa ba CPR pa ganyan? Meron, Rowena. Merong CPR yan. Galing maglinis si Sir Kulot. Oh, nililinis ko lang, Rowena, yung mga CPR. Okay lang, kulot. Meron ako lilinisin, 4. Relton's Channel, sup? You know, dito si Boss Relo. Boss, may Sa mega bisita love ako ngayon dito, boss. Sup? Of course. Love, love. Ito, hagdan ko yung boss. Yan ang mga hagdan dyan, boss. Relton's Channels, isang mega love shoutout po sa inyo. Boss, baba mo muna bahay mo, boss. Please lang. Guys, request kayo ng kanta, guys. Makagka grade 3. Kasi lalagasin talaga yan. Oo, Rowena, oo. Hindi natin maiiwasan yung lagas na yan. Pareho tayo, sis, parating pagod. Ako pagod na pagod. Bro, Kahit PM naman sa ako akin pag may mag-invest. ipag-graduate, ha? Oh, sige, bro. PM ko lang sa'yo, bro. Lagi kami pagod. Sabi ni Rowena. Enjoy kayo, sis, sa day off nyo. Ako kanina, day off ko kanina. Geng. Rowena, isang kasama ko bukas mag-friends ko na YouTubers. Okay.
Lubat ako nak, nagtuko na ano yung isa kong cellphone. Lubat na ko. Sabi ko tuko. Lubat ako nak. Sige na na pa, mag-sleep ka na lubat si mama. Bye na. Ipadidbat ko na lang ni. So May yun, Saturday din kasi. Sir Kulot, ipapahinga ko lang saglit yung aking lalamunan. Ano? Sige kuya. Oo. Pahinga ka na kuya. Kwento-kwento na lang. Oo, sige. Yas Vlogs Gaming, geng. Yun. Epa, hindi ka pa antok, Epa? Hindi ko magulo, nanonood ako. Kung ako naka-off cam, siya naka-off lights. Request po. Goodbye Girl by David Gates. Rowena, may pusa. Oo, may pusa, Rowena. Sa akin yun. Inuhuli ni kuya. Yung aking alaga. Ganda ng background ah. Sinusundo na ako kasi nasa... bakit? Parin. Kuya Kaduti, wag mo katayo ng pusa. Susiopaw ka na. Rayas Adventure Yells Gaming, dating dikit. Panda, huwag ka maingay. Panda. Hayaan mo na kuya. May request pa naman si Chef Billy. Guys, muna Tapos yung ako. pusa yung... Untokers na, salamat mga Lodi. Sige, RRMix. Bukas ulit. Pag nilagas yung inayuda ko, babalik natin yan bukas lahat. Basta pag meron kayong mga extra dyan na dikitan nyo din, yung mga co-host natin. At saka ako din, dikitan nyo din ako. I-try nyo din ako ipag-graduate guys ha. Please lang. Maawa naman kayo ka, no? Sige, ihahanap natin yan. Sa bahay natin. Papag-graduate natin yan. Rowena, isang meron pa akong kapatid dito. Yung isa coming naman. Dito this February. Tatlo na kami. Buti naman, no? Ano gamit mo, kulot blade? Gusto rin eh. Sinusundo na talaga ako ng pusa ko kasi... Baka blade ka lang, Rowena. Tumatabi siya sa akin matulog. Parinig ka nga. Goodbye, girl. Sana all marami kapatid na babae. Ako din dati, 3 kami dito. Kaso lang umuwi yung isa, nag-asawa. Pumunta. Ngayon nasa Qatar. Pero pag niya, babalik siya dito. Ngayon 2 na lang kami ng ate ko dito. Minsan. Pero hindi naman kasi kahit na tamad din ako lumabas pag day off ko. Bye-bye na ako. Mag-shutdown na ako sa cellphone. Okay. Hindi kulot yung gamit ng friend ko, blade. Okay. No, thank you to. Baba ka bahay to, Randy. Musta na to? Ayos na to, are. Daw medyo paos pa, pero banat Japon na. Kapatid nila shut out. May bisita ko to. May bisita ko si Chris. Ari subong. Sir Kulot. Ay, kuya. Ito lang yung goodbye girl ni Sir Chef Billy. Si J wala dito. Chef Billy. Kapatid, nag-request ng goodbye girl. Oo nga.
Kaya nga, lalabs Rowena. So, ito na. Para kay kay yan. Sabi ni Chef. Wala kang trabaho to, Randy, wala kang trabaho. Goodbye Girl by The Bread, David Keats. Bro, Yals, isang ikot ka na, bro, Yals, ha? Host dito ba si Miss Angeli? Wala siya, chef. Wala siya, chef. Busy siya kasi ngayon, chef. Kasi Chinese New Year. Goodbye Girl. Randy, Napakabahin to, Randy. Naglag siya rin, Randy. Sabi rin siya. All your life you've waited for love to come and stay. Sige, Ryan. Now that I Walang problema, Ryan. Take your time, take your time. sleep away. I know it's hard to believe. Pag di ako The busy, kulot. words you heard before. Sige, Rowena. Salamat, Rowena. Learning you must Salamat. trust Sige, me guys. just once more. Salamat sa sa Cause baby, magsama sa akin sa dancing forever. Let me tell you the past doesn't mean we'll never be together again. If you wake up and I'm not there, I won't be long away. Cause the things you do marami akong might kakilala. Sige, Rowena. Salamat na. bring me back Sana. to you. I know you've been taken, afraid to go again. You find the love you feel for me instead of giving in. But I can wait forever, hoping you to see that I was meant for you and you for me. So remember the day that we spent forever. Let me tell you the time doesn't mean we'll never be together again. Though we'll never so far apart, you still will have my love. So forget the past, my goodbye girl, 'cause now you're forever loved. Thank you very much. This song is for Chef Billy once again. Lagyan mo na lang shout out. Parting time ko yung ka-duty. Dumarami na. Pahuway lang tanay. Mahinga ka muna. Pahinga ka muna, Kuya Duty. Parting time. Sige, Huwag last mo na. pilitin. Parting time para napapagkasundoan naman yan eh. Parting time. Yun. Maganda yun. Parting I time. remember the day when you're here with me. There's letters and wishes we shared for me. Mag-off ka, makukulat na. Sige pa. Mag-off ka. Matulog ka na? Maghihiga ako, masakit lakot ko. Sige. Relax mo na yung katawan mo dyan. Ayusin ko yung higaan ko. Alam mo na. Last song. Ang huling awitin ngayong gabi. Mag-LS ka ba bukas kulot? Rowena, gabi-gabi ako nag-LS, Rowena. Gabi-gabi ako nag-LS. Pero Randy, babang kabay to, Randy. Bay ko din kumain ko to.
when you're here with me. Request po ulit, Love of the Lifetime, sabi ni Chef. We share Chef for Billy, isang years. shoutout sabi to Randy. Memories that we had for so long, it's me and you. Now you're gone away, you left me all alone. Ay, sige to. Okay, wild ah. Go on, Baba-kabahay to ah. do what you want, Ikutin ko ba yung to? but please don't leave me. You're ready. Hey, what should I do? I'm missing you. Please don't disappear this time. CNL 75. That you should hear. Ano? Salamat Salamat. that you are Thank you sa support. Walang ano man si CNL 75. Salamat. Layla, you're a lover here. Yes. Salamat, Kuya. Enjoy kayo dyan, bro. Enjoy kayo. Oh, sige, Claire. Enjoy kayo dyan. Enjoy kayo dyan, Claire. No, Randy. Mega lang shoutout. CNL 75. Sabi ni to Randy. Sino nandyan? Sila to Randy. Claire. Hindi sila Claire. Shoutout sa Randy. Chef Billy. Nag-request po si Chef. Thanks to Randy. Sabi ni CNL 75. Please, Epagris, hello. Sabi ni Claire. Hi, sis Clem. Magalang shoutout. So yun, pasensya na po sa mga humabol ng request. At tayo po. Marami tayong utang na kanta kay Chef Billy. Kay Kuya Ka-Duty. Humabol pa si Chef Billy na kanta, Kuya. Love of the Lifetime. Love of the Lifetime. Oo, no? Forever. Na, na, na. Na, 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 na. NJ Vlog Music. Nagkamalagap shoutout sa lahat. Yan, may jacket ka na. Excuse me po.
The time was right for us to stay. We take our time and live our lives together day by day. We'll make a wish and set it on a prayer. We know our dreams can all come true. With God that we can share. With you I never wonder when you're right there for me. With you I never wonder you're the right one for me. I finally found the love of a lifetime. A love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Para kay Chef Willie at kahuli-hulihan ng Circular. Kahuli-huli ang tawid. And every star up in the sky was made for you. Me and you, still we both know that the road is long. We know that we'll be, because our love is strong. I finally found the love of a lifetime. A love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Yun, salamat po sa nag-request. This song is for you. Ngayon ay walang shoutout sa Ilonggo Piccolo, Mangkay Pang-Racing Press. Kaya good night and good morning. Of a lifetime, I love to last my whole life through. I finally found the love of a lifetime. Forever in my heart, I finally found the love of a lifetime. Pasensya na po at medyo madaling araw na kailangan na lang natin pinangan yung ating yun, salamat po. Naway nagustuhan niyo yung aming ginawang awitin. So for po sa inyo na ilang taon hindi na malilimutan subaybayan palagi ang live stream sa Ilonggo Piccolo. At habang naririyan si Sir Ilonggo Piccolo ay naririyan din po ang inyong ka-duty. Thank you very much. At saka siyempre nandiyan si Ma'am Eva Impresa. So, yun si Sir Kulot. Busy si Kuya kayo na. Sige. At ako'y mag-good night na. Natulog ka na Kuya kayo. Good night. Mag-good morning. Kasi nakanta ito. Sige. Ay, andyan pa ba si Ma'am Rowena pala? Sa baba na ito sa Teruwen. Sige.
ako din, tapusin ko na lang din na pinapanood ko kulot, matutulog din ako. Nakamute ka kaya kulot? Ang Kuya Kajote, no? Ako lang bahala sa bahay mo dito. Durande, salamat Enjoy Vlog Music, dan ako sa'yo 10. Marsky, baba ka lang ba, Marsky? Of a lifetime. Papahinga ka na din, pa? Mamaya tapusin ko muna itong pinapanood. Pagod ka din, alam ko. Thanks po, host. Walang ano man, MJ. Salamat din sana sa pagbisita sa LS natin. Salamat sa inyo guys salamat. Five million viewers, may club shoutout. May music ba ako, pa? Oo, naririnig pero mahina. Baba ka ba ito, Randy? Love of my life. Yan, hello host. Yan, may jacket ka na. Baba ka ba? Hey, love of my life.
Dito ako sa bahay mo ko, ano, alam mo, life, ha? Ako? Ako kausap mo, Kulot? Love of my life, sa'yo ba to yung ano? 10 subscribers pa lang? Main mo ba to? Ninja ata ni Kuya Kajote. Kanino ba to, Epa? Kay Kuya Kajote ata yun. Kuya Kajote, sa'yo ba to yung ano? Yung 10 ano? Parang ninja to, ah. Rowena Vlog, salamat. Ayan, natulog na si ano? Love of my life, opo, host main ko po. Okay. Hindi pala yan ninja. Main Hindi yan. kay Kuya Kajuti. Rowena, natulog na si ano, si Kuya Kajuti. Sige, bigyan kita ng ano. Bigyan kita ng 30. Tapos pag nalagas bukas, balik ka dito. Ay, nag-LS ako gabi-gabi. Thanks po, host. Walang anuman. Kuya Kajuti, baba mo muna bahay mo, Kuya Kajuti. Salamat, Kuya. BG na lang to, kulot. Sige, Rowena, salamat. Good night sa inyo, guys. Maraming salamat sa pagsama sa alas natin dito. Kuya, baba ka muna ng bahay, Kuya. Good night, Rowena. Good night. Ilang episode pa ba yan, para ano mo, napapanood mo? Bago pa lang ako, hanggang 20 episode. Wow. Nag-stop ako sa Meteor Pang-5 Garden episode kasi pa lang. hindi mapigilan. Night, Kuya. Salamat, Kuya. Magdasal tayo bago matulog, guys, ha? Kailangan natin magdasal, before matulog. Huwag kalimutan, guys. Night, Ma'am Epa, sabi ni Kuya Kajuti. Good night, Kuya Kajote. Nagpapaantok na din si Epa, Kuya. Top of my life, gawin ko, 40 yung bahay mo, ha?
Danza nakapin. Oo, kaya pa Chris yan. Ako na lang magsusukli sa'yo. Check mo na lang bahay mo, Love of my life. Gawin ko to 50 bahay mo. Balik ka na lang bukas pag nalagas ulit. Thank you po ng marami, host. Wala ka naman, Love of my life. Lagi kang mangisda, Love of my life. Kahit sa LS, pumunta ka. Para at least, tumatakbo yung bahay mo. Gabi-gabi din ako nag-LS. Antayin mo pagtapos si Claire Bro, ha. Sige bro. Nandito pa naman sila si Epa. Dito na yan matutulog. Opo, host. Oo. Tsaga lang, Love of my life. Isarado natin sa 50 yung bahay mo. Salamat, Love of my life. Salamat. Idikit mo yung main mo sa akin, ha? Love of my life, dikit mong main mo sa akin. Para pag nag-LS ako, updated ka. Matutulog na, 1:30 na. Sige na, matulog ka na. Thank you sa pag-akyat, ha. Sana bukas ulit. Ano sabi mo? Sana bukas ulit makakyat ka. Basta hindi ako pagod sa trabaho, akyat ako. Oo. Pagod talaga Alam ko ako. naman yan. Sige na, matulog ka na. Good night. Church naman yan, hindi. Wala naman akong alarm bukas. Sige. Good night everyone, good night kulot. Good night, miss you. Salamat. Love of my life, idikit mo yung main mo sa akin. Para pag nag-LS ako, ma-update ka. Ayan, 50 na bahay mo, Love of my life.
Gawin natin 55 para may extra. Ayan, love of my life. Done sa'yo 55 na. 55 ka na, love of my life. Binigyan kita ng 45. You're welcome, love of my life. You're welcome. Alin ang damdamin na minamahal ko? Sabi na lang na wag na mag-alala at okay lang ako. Ako kay bathala na siyang lumaba.
Thank you to sa patamsok to. Maraan. O to, kita ko to, luto mo to. Palup namin itong kahang to. Butahan mo ko tumbal bla. Puset, gwapo to to. Nasumsuman to no. Dugay inom giblaw. Butahan yung tumbal bla to.
Lovey TV, Miguel Sharo po. Salamat, Lovey TV. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ba, Lovey? Ay, dahan kita. Dan, tusok po. Baba ka ba, no, Lovey? Ayan, puntahan ko bahay mo. Bigyan kita 10, Lovey, ah. Manyang imahe. Wala naman, Lovey, wala naman. Dikit mo lang main mo sa akin para gabi-gabi ako nag-LS. Ay, dahan ka bahay mo. Saan main mo, host? Ito yung ano, yung Ilonggo Sikulot. Ilonggo Sikulot Vlogs. Angel of Channel host. Hi. Baba kayo bahay, guys. Ay, dahan ko kayo. Main ko yung ano, yung nag-LS. Ah, okay. Salamat. Ingat kayo dyan, guys, ha. Angel of Channel. Baba kayo bahay, guys. Sayang, marami kanina tao dito. Ayan, 11 ayuda sa'yo, 11 na banana sa'yo, Lovey. Bukas balik ka ulit dito, bukas. Huwag na nating biglain para hindi malagas ni Lolo. Sayang din kasi. 585 ka na, Lovey. God bless you, host. Salamat. Wala nga akong boses ngayon, eh. Mag-isang linggo na yung namamalat yung boses ko. In Love Channel, dito ako sa bahay mo, 131 bahay mo, bigyan kita ng 10 din. Dikit nyo lang, guys, yung yung menu sa akin, dikit nyo lang. Gabi ako nag-LS, guys. Thank po, host. Wala ka naman. Pag nalagas ang banana nyo, bukas balik kayo dito sa akin. Same time din, same time. Minsan nagsa-start ako, 10 p.m. to, 10 or 11 p.m. nagsa-start ako mag-LS. Pilipinas time.
4 million viewers, mega mega love shoutout. In love channel, gawin kita ano 150. Bigyan kita ng 20, ilan ba to? Gawin ko na lang 150 yung bahay mo. Love it vlog. Okay, host, punta ako bukas. Sige, punta ka dito bukas ulit. Wait lang, dagdagan ko yung bahay mo. Wait lang. In love channel, gawin kong 155 bahay mo. Para may extra na 5 ka. You're welcome in love channel. Bigyan kita extra 5. Ayan, dala sa'yo in love channel. 155 ka na. Pag nalagas, balik ka lang bukas. Love you TV dagdagan ko ulit na bahay mo. Wait lang. Love you po, love you, bigyan kita Gawin ko to bahay mo 600 Dagdagan kita 25 ulit. Lovey, nandyan ka pa ba? Idawan puso ko
Novi, ginawa kitang 6'5", ha. Dinagdagan kita ng 20 ulit. Worship Jam, bitch. Mega nag-shoutout. Yan, may jacket ka na, bro. Dikit nyo lang yung menu sa akin, guys. Thanks po, host. Baba ng bahay, bro. Ay, dikit mo na sa akin yan, worship jam bits. Dikit mo sa akin. Baba nga bahay, bigyan kita ayuda. Dito ako sa bahay mo. Bigyan kita 10, bro, ha. No problem, bro. No problem, bro. Thank you din sa pagbisita sa alas natin. Sayang marami kanina tao dito. Kaso natulog na sila lahat. Gabi-gabi ako nag-LS, bro. Bisita ka dito lagi. Mag-graduating kita sa ano, bro, sa 500. Gawin kitang 600, bro, ha. Gawin kita 600. Bigyan kita ng ano, ng 30 pa. 35 ata. No problems, bro. No problems, bro. Pag-graduating kita 600.
Ayan bro, graduate ka na 600 bro ah. Kanina 564 bahay mo. You're welcome bro, you're welcome bro. Ingat kayo dyan, ingat. Salamat din sa pagbisita sa alas natin. Balik-balik lang gabi-gabi bro. Nag-alas ako gabi-gabi. 4 million viewers, may love shoutout. Magpo 4 hours na tayo. Hi Claire, bigyan love shoutout to. Salamat Claire, salamat Claire. Sige Claire, sige Claire. Puntahan ko to. Paikutin ko bahay mo Claire ha. Paikutin ko bahay mo Claire, isa Claire. Ingat, ingat dyan Claire ha. Ingat kayo dyan lagi. Hindi pa kumuha ni Claire. Medyo matagal-tagal pa. Pero okay lang. Ayan, umikot na bahay mo Claire. Umikot ka na. Ayan, umikot ka na Claire. Sang okay ka na. Hindi pa kumuha ni Claire. Ano, bahay ko ano pa lang. 7:30 pa lang. Tiis-tiis lang muna. Salamat Claire. Salamat din Claire. Every night naman ako nag-alas Claire. Punta ka rito pag bakante ka. Kanina maraming tao dito. Kasi na ano. Tiis-tiis muna to. Oo nga Claire, tiis-tiis lang. Eh, na ano na natin to. Nakaka-start na ako dito eh. Tapusin na lang natin. Sa umaga kasi bantay bata ako. Gabi lang ako makapag YouTube. Kaya kung minsan late na ako mag-LS. Minsan pumupunta ako sa ibang LS nag-aayuda. Nag-aayuda ako ng ibang LS minsan. Ano oras ba sa inyo dyan ngayon, Claire?
Oo nga eh. Oo nga, Claire, oo nga. Salamat, Claire. Okay. Dito magto 2 a.m. na nga eh. Papahinga na din ako maya-maya. Iwan ko lang ito na nakabukas hanggang umaga. Oo, Claire. Papahinga ako maya-maya. Sige, Claire. Salamat ah. Sige, Claire. Salamat, Claire ah. Good night, Claire. Good night, Epa. Salamat, Claire ah. Isa-silent ko lang to. Medyo antok na din kasi ako. Wala nga akong boses eh. Minamalat ako. Magwa 1 week na to. Blue Moon, tuslok bay. Ito pa. Ayan, may jacket ka na, Blue Moon. Baba ka buhabay, Blue Moon. Ikaw yung last ko na ayudahan. Medyo marami-rami kanina yung ayudahan ko dito. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta dito. Kabakal to bay. Bro, baba ka bro ng bahay bro dahil try ko pa ikutin kita bro. Matutulog na din kasi ako. Pahinga muna ako. Magto 2 a.m. 2:30 na mamaya. Puntahan ko bahay mo bro. Dito ako sa bahay mo bro. Tapusin ko lang to, Claire. Marami kasi kanina pumunta dito sa sellers natin. Kaya maraming inayudahan dito. Maraming salamat din sa kanila kasi dami sa kanina pumunta rito. Oo, masama pa bro. Masama pa yung boses ko. Almost 1 week. Magwa 1 week na yung yung minamalat yung boses ko. Naiinis na nga ako bro eh. Parang hindi makapagsalita ng maayos. Malaki-laki pa yung kulang kong WH bro. Malaki-laki pa. 1.6 pa lang kasi yung yung WH ko ngayon. Si Bro Weng, hindi nakapagbisita si Bro Weng dito kasi busy din siya, may trabaho siya ngayon. Minsan na lang kami nagja-jam dito. Hindi na nga, halos hindi na nga. Busy na din siya kasi. Sige, Claire, tapusin ko lang to si Bro Kabakal. Paikutin ko muna bahay niya. Ayan na bro. Napaikot na isang ikot ka na bro ha. Bro Kabakal, isang ikot ka na bro.
Bro, kabakal isang ikot ka na nakasubs kasi ikaw host sa mga alagad ko, bro. Okay. Salamat bro Isang ikot ka na, bro. Isang gabi nga, bro, no, na last night nga, may pinuntahan akong LS, mga bahay nila doon, mga tag 20K, 15K. Buti naman, napapaikot ko din lahat, halos lahat. Dami din akong napuntahang LS, bro, na, ano, na taga-ayuda ko. Eh, kahit wala ng sukli, sa kanila okay lang. Kasi parang nasisiyahan din ako na, ano, na mag-ayuda. At least kahit pa paano nakikilala ka ng, ano, ng karamihan. Masaya na ako kasi lalo namang ayuda na minsan walang balik, okay lang. At least nakikilala ka nila pag dayo mo sa kanila, kilala ka na nila na taga-ayuda ka. Sige bro, salamat. Good night din sa inyo sa lahat. Ingat kayo dyan, ingat kayo sa ibang bansa. Maraming salamat din sa, ano, sa pagkakaibigan dahil sa YouTube na to. God bless you all. Salamat. Claire, salamat ha. Ingat guys. Bye-bye. Good night. Sige bro, dala ako bukas. Sige. Salamat bro. Ingat dyan. Claire, salamat Claire. Good night everyone.